Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nahulog yung cellphone mo doon sa pit. Salamat Panginoon sa 3 taon na pag-ingat mo kay Luna o Lord God. Nakita namin kung paano niyo siya iningatan, Panginoon. Mula na isilang siya hanggang ngayon, Panginoon. Lord, napakabuti mo po sa kanya at maging sa kanyang magulang na nag-iingat sa kanya, Panginoon. Binibless mo po sila, O Lord God. Thank you, Lord, sa kabutihan mo sa buhay nila. Lalong-lalo na po kay Luna, O Lord God, lalaki siya na may pananatakot sa inyo at bibigyan mo siya ng karunungan, wisdom, O Lord God, na sa kanyang paglaki, O Lord God, magamit niya ito pa to glorify your name, O Lord God. Salamat, Panginoon, sa buhay na ni Luna, maging sa buhay ng kanyang mga magulang na nag-aalaga sa kanya. Yes, we declare, O Lord God, na Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to have you a hope and a future. Thank you, Lord, sa buhay ni Luna. Thank you, Lord, maging sa kanilang buong sambahayan. Glorify your name, O Lord God. And habang sinicelebrate namin ang kanyang birthday ngayon, salamat sa lahat ng biyaya na binigay niyo po sa araw na to. Salamat sa kahandaan, O Lord God, na talagang busugin mo kami ng iyong pagpapala. Busugin mo kami sa lahat ng blessing na ibinigay mo kay Luna ngayong araw na to. Purihin ka. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nag-blow na ba? Saya naman. Baka mag-allergy. Mag-allergy siya dati. Birthday niya. Happy birthday. Sabi mo na tama na kayo. Tama? Let's eat, let's eat, let's eat. Ano yan? Turn it off. Highlighter. No, turn it off. Highlighter. Nahulog nga po, Tingin mo na lang